Umabot na sa 34 ang bilang ng mga individual na naaresto sa Bicol dahil sa paglabag sa election gun ban ayon sa ulat ng Police Regional Office 5 mula Enero 12 hanggang Marso 17. Nanguna ang probinsya ng Masbate na may 10 gun ban violators, 9 sa Albay, 5 sa Camarines Sur, 4 sa Camarines Norte at 3 sa Naga City at Sorsogon. Sa kabuuan, 34 na armas naman ang nakumpiska mula sa mga sospek. Bukod dito, kusang isinuko ng 116 na individual ang kanilang mga baril, habang 300 naman ang idideposito sa mga istasyon ng pulisya. May mga action taken na gagawin ng ating mga police stations. Na nila yon, i-deposit na nila yun sa RCSU. And then, syempre, meron din action taken yung ating civil security unit para po proper yung pag-handle ng ating mga surrendered firearms. While the confiscated, syempre, kung may mga kaso po yan, so still, nasa custody po yan ng ating mga supply officers. Bilang bahagi ng pagpapatupad ng gun ban, nagsagawa ang PNP Bicol ng 12,276 checkpoints sa rehiyon upang matiyak na nasusunod ang mga alituntunin sa halalan at maiwasan ang mga crime-related incidents. Sustain po ang ating operations with regards to loose firearms. Kahit po yung mga wanted persons natin hanggang sa illegal drugs, continue po yung operations ng PNP Bicol. And huwag po kayo magsasawa sa amin na meron tayong mga ginagawang accomplishment for the period dahil po para sa po yan sa lahat. We want the Bicol region to be safe and sound. And then pagdating ng election, wala tayong masyadong mga election-related incident na pwede makahamper sa elections. Ang gun ban ay alinsunod sa COMELEC Resolution No. 11067 na epektibo mula January 12 hanggang June 11, 2025. Layunin nitong palakasin ang seguridad ng publiko sa nalalapit na halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.